And now, it's time for SPG. As in, Super Pagganern Secret File. Aray! Ang sakit! Kahit may magic at sarap, ay meron pa ring hirap. Hi DJ Rocky. Akalain mo, first time kong mag-share ng story sa SPG pa. Itago mo na lang ako sa pangalang Pining Garcia. 40 years old, may asawa at 2 anak. Kumbaga sa dalandan na madilaw na, may konting asim pa. Kaya naman parang messenger si Mister. Laging active now. Gusto ko lang i-share ang isa sa mga pangyayaring hindi ko na yata makakalimutan sa buong buhay ko. Ito ang aking SPG. As in, Super Pagganern Secret File. Umpisahan ko muna ang kwento ko kung paano kami mag-syompak tumbalelong ng mister ko. Maliit lang kasi ang bahay namin, DJ Rocky. Siyempre, hindi naman kami makakagawa ng milagro ni mister sa tabi ng mga bata. Kaya kapag nangalabit si mister ng 10 oras ng gabi, punta kami agad sa banyo. Oo, DJ Rocky. Sa banyo kami madalas magbakbakan dahil pagkatabi namin ng mga bata, hindi kami makagawa ng milagro. Dahil yung panganay namin, may isip na. So, sa banyo namin, merong isang malaking drum. At sa drum na yon, doon ako pinauupo ni mister. At doon nga nagaganap ang torjaka namin mag-asawa. Sa totoo lang, DJ Rocky, may pagkamaingay talaga ako sa ganung eksena. Na tipong napapalakas ang ako. At hindi ko nga lang napigilan ng sarili ko nung panahong yun. Nang isang gabing yung hindi namin mapigilan ng mister ko ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Dahil ng gabing yun, napalakas ang sigaw ko. Nakaramdam ako ng sakit dahil namali ako ng pwesto sa ginagawa naming milagro. Kaya napasabi ako ng, ang sakit! Pagkatapos ng magic sarap, ay, ang hirap talaga. Ang sakit ng balakang ko at ibang parte ng katawan ko pagkatapos ng bakbakan namin ni mister. Kaya ang nangyari nun, hindi ako nakakapasok sa school ng ilang araw. Dati kasi akong guro sa pribadong paaralan. Ngayon, meron na akong sariling business. Looking back, after nun, ng mga naganap na yun, pag balik ko galing sakit, nagulat ako sa sinabi sa akin ng co-teacher ko. Nagkukwento daw yung panganay kong anak na lalaki sa mga kaklase niya. At ang sabi ay, alam nyo ba kaya absent na naman ang nanay ko? Kasi sinaktan siya ng tatay ko. At narinig ko nga sa loob ng banyo, ang sakit, sabi ni nanay. Ganun daw yung pagkakakwento ng anak ko. Hiyang-hiya ako nun, DJ Rocky. Parang gusto ko nalang maging drum. Yung hindi gagalaw. Katakot-takot na kahihiyan ang inabot ko nung panahon na yun. Parang gusto kong mag-explain sa kanilang lahat na hindi naman ako sinasaktan ng mister ko. At parang gusto kong gulpihin yung anak ko para malaman niyang mali yung nagkukwento siya ng ganun sa mga kaklase niya. Lalo pat isa akong guro. Hindi ko mapalo o mapagalitan yung anak ko noong mga panahong yun
Dahil nagkataon din na merong sakit ang anak ko. Siguro pinag-adya talagang magkasakit yung anak ko para iwas gulpe. Gayunpaman DJ Rocky, maayos pa rin naman yung pagsasama namin sa pamilya. Sadyang malakas lang ang resistensya ni Mister. Kaya para kaming may wifi. Laging active now. Pero after ng pangyayaring yon, doble ingat na kami ni Mister para wala nang masabi ang madaldal kong Junakis. Hanggang dito na lang po ang kwentong SPG ko. Muli, ako si Pining. At ito ang aking SPG. As in, Super Pack Nerd. Secret File. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.